Hello mga ka-project, good morning mga ka-project. Ngayon puntahan natin yung isang mag-iibon din na napakaraming opaline. Siya yung pinakamaraming opaline ngayon dito sa Cagayan de Oro. Samahan niyo ko. Stop ko na kayo, baka mabangga ako dito. Ito na yun mga kapatid ko. Punta na tayo sa bahay ni Master Jeffrey. Hindi pala to bahay, aviary pala to. Dito yung playground niya. Yan yung playground. So yan mga kapatid ko, 100 pairs of what's this, lovebirds, 100 pairs of eye-rings. Yung ibang mga cages mga kabadyak, wala pang laman kasi select the best pa eh. Ito, nag-pairing na. Nilagay na sila sa pairing box. Pairing cage pala, hindi pairing box. Hindi ko alam kung ano yung mga pangalan nito, mga opaline, mga Ewing. Hindi ako masyadong kabisado sa mga color-color mga ka-project. Fire blue, mga Ewing, mga fire blue, mga Ewing. Kasi marami na silang mga ibon mga ka-project. Yung sa akin, dragon na lang. Oh. Ito yung ito yung pairing cage. Diyan natin ilagay yung mga lovebirds natin, yung mga eye-rings natin. Pag nakikita natin yung kung sino na yung palagis lang nagsasama, yun ang i-separate natin, ilagay na natin siya sa breeding cage. Wapo mali kay nagpuntik-puntik ko. Mura man lagi nagdalmatia ng isa oh. Kung daw si tago ko na stripe nga orange. Pang big time na to ng mga project na mga naibunan mga project. Kahit nalagyan mo pa ito ng lion sa loob ng cage niya. 100 pairs of breeding cages. Ako hindi na ako maka-afford ng ganito karami na ibon na wala nang makain yung mga anak ko. Ang mahal ng pakain, patuka ng ibon. So tignan natin mga kapatid kung ano yung plastada na So ganyan yung forma niya sa loob mga kapatid. Lagyan mo ng isang perch. Pang-drone mo siguro may dito. Kanina mga kwan? Hindi, kami. Kaya kami yung pang-drone captive kami. Alam mo yung big mark. Ayan, hapilyo. Hapilyo? Oo. Dede ka? Bayo mo! Ito, abs man ang imong ba? Abs man ang imong ba? Ito yung mga big time na mga breeders sa Cagayan. Big time! Yung mga big time na mga breeder. Small time na kayo pa. Ang original yun ang mga plano. Kunyo, di ko tanan. Pagbalik na ko, pagtakaw na ko sa mga pisyo. Binuong sa naman yung mga pisyo karon. Oo, okay. Nauna, natay ko sa puano na. Hatag sa ko yung Salvador kasi
Kana si Juan? Kana sa Surigao ka trabaho? Ah, si Juan, si Dan. Oh, si Dan? Danilo, ako may tutuan na naglanggam. Oh. Langgam, ako tutuan na naglanggam niya. Tungkol na siya, mga ukatin, mga ayos, minana, ako na. Kaya na, nagsinabikit pa to. Ano yung diba? Antig na limit. Tapaw. Tiger ang kwan. Tiger na yung kwan. Antig naman to. Pero ka ng video ko. Kaya ito ba? Kita lang sa ato. Ang wala na ba? Ang among mga gwapong ano, kita ko din. Oo. Ang lang kagwapo. Ganda na kosta. Ang lang kagwapo. Libre na kuha. Ako, ilan ako cameraman. Ninguha tapos silduan sa YouTube. Jadi ako balik abroad. Ano pa siya? Ilay ko na, pag-vlogger ka. Pag-sinugyo. Ito yung shop ni Master Robert na ano, cocktail. Parang bulldog to na cocktail ang laki. Lalaki. Paano mo malaman na lalaki ang cocktail? Pag tatayo yang sayo. Ano? Ubang to sa kon. Balik ta ubang ba? At bisita po din yung uban. Mga doon, ako ko magpanawa ka to kayo na. Nagabisi. Maganda dito pag magbisita ka kasi may libreng kinilaw at sugbahon. May naka ano pa naka ready pa na MP. Agua de Pataranta. Kita sa YouTube na wala na. Ito yung mga breeders ito yung pinakamalaking ano dito sa Cagayan mga kapatid. Ito yung sa ngayon siya yung pinakamaraming mga eye-rings. Pero marami ding mga breeders mga soon i-feature ko rin sa mga vlogs ko yung mga breeders ng big birds. Gaya ng ostrich. Hindi mga Macau, mga ganyan. Ayo, ana na. Magasa sa nako. Nara uling ang. Si Master Robert, ito yung maraming mga ano din. Dragon yan sa kanya eh. Mga purple na dragon. May bahay kubo dyan. O yung cocktail na shop ni Master Robert sa kanyang lalaki yung pinakita ko kanina. Sa iba mga ka-project, ingay ito sa tainga pero para sa amin ng mga breeders, nakakatulog kami ng ganitong ingay. So ito lahat yung setup niya mga ka-project ko, 100 breeding cages, 100 yan lahat. Tapos hindi pa kasali tong 6 na pairing cage. May 6 na pairing cage. Yan, dalawa nagpa-pair na sila. Turbo na yan. So yung dalawa nagsama na. Yan mga kapatid ko, yan very rare yung imitation. Yang may orange, may spot na mga orange sa ano niya, sa chest. Yung mga collector's items yan, hindi yan binibenta. Ito mga opaline.
price range ng mga ibon mga kapatid depende sa ano niya. Depende sa mutation from 1.5 up. Swerte ka na lang makakuha ka ng 1.5. So may dito pa bagong ano pa sila. Nagsugba-sugba na kami tapos silaw. Ano ba yung silaw sa Tagalog? Silaw din. Itong whole na setup nito mga kaproject, aabot siguro sa mga more or less na sa mga 800,000. Kaya yung may pinakamaraming upalain dito sa Cagayan de Oro. Ayan lang, labas mo. Ganito lang yung buhay namin dito sa lugar namin mga ka-project. Kaya ayaw na namin bumalik sa labas. Tidak ngigit mo lang. Master Jeffrey pa yung nagsugba dyan. Yun. Ito yung buhay namin sa probinsya ha. Sabi nila probinsya daw yung Cagayan de Oro. Hindi hala. Ito ang probinsya. Ilaw kami. Oo. Pagpunta nyo dito sa Jeep Aviary, may mga ano tayo dyan. Seafood tayo dito, seafood. Seafood yung brother natin. Malapit lang tayo sa dagat eh. Seafood tayo. Tama na yan, pula na yan. Oo. Busy na ang mga tao ngayon. Ay, nakapag kumaon na ko rin. Dito pa rin. Tutorial mo ginahingali. Ito yung mga bigate ng mga breeder ng El Salvador. Oh. Ha? Kasi bigat lang nga dilitin. Oh. Sabihin nila na, sabi ko sa kanila, mag-focus lang yung dalawang species, yung ibon. Parakit lang ako. O, akin ang San Conyor. Kami kanari. Aga po. Lugod na niya kaya pa man nagsugod tagaan na tagmayong kuan ba. Nakay bang account bot? Now. Jeffrey, pa mo ano bang account? Ay, nay ko sa. Ako tagtanong ta bang kulang. Sige, problema na ako ikaw pa. Tulong ka, bank account, ani? Ha? Tulong ka po. Oh, ito may ano na, may binta na kami. Upan din nga, ulan din nga. Ano ka na?
Ay, glamping. Oh, Hindi na, paano yun? black. Move, papagin na rin. Release na ka, naka-move. Move. Kak na ba ni? Wapo na. Ano yun, matada ka ni Kulor? Mga yuwing ko lang kuha na likod, mga parents kaya po na ano. Papagin Kulor. Mayo man eh. Mga ulit yung gikuan dito, si pagbalikan na ako na. Hindi ko kabalog mga kung si pangalan na naka. Mabalor ka na, dugay na. Ako tao na, Alto. Ako, di ko kabalo sa abs, yun. Di tayo ko kapamilya ng abs. Sa kabalo ko nga bird na siya. Ako po, di ko kuhan lagi ka ng inyong mga pangalan ninyo ka ng kuhan. Basta kay, Ha? Hindi ko ma? Ipita lang ana ako. basta kay bird. Di na mga kuhan. Mailan ni naman tamaa kay mo mabahay. Ano kayo kay Blue? Wa ba pink ana idol? Pink gusto ng anak, ang anak nako paitan ako pink ba. Factor lang. Pink. Pagpagod na sila kay maming ko reserve ko seleksyonan dati ka taga ano tiga lagi. Itong ano gi-out ni kay kabalor ba ka sa imo nga Magani. kuha mo gipangita ni mga ngali nga gulo. Ay na ko ni kay itong kuwali. Ako naman nagitan lang. So ana gini ka laki ba ka babae. Ano ni isra? Apat na. Apat na. Saka na po sa bayad mo ay nagman. Master Robert yan, si Master Jeffrey. Lang nga. Wala ko kawin to. Sige naman ano. Wala 300. Boss, taga saan kayo na breeder, boss? Taga kugman na, boss. Kugman breeders yan mga ka-project from Cagayan de Oro. So, marami na kaming bird dito sa Cagayan. Pwede na namin i-ship sa Pakistan, Bangladesh. Grabe po itong mga breeder, mga kuhan ba? So, ayun mga ka-project, napuntahan na natin yung aviary ni Jeff Nakwa. Siya yung pinakamaraming upalain dito sa Cagayan de Oro ngayon. Ma-contact nyo siya through Facebook. Ma-contact nyo siya through Facebook, tapos doon lang kayo ano. And by the way, subaybayan nyo yung mga next vlog ko for another aviary visit. Say bye-bye, Biang. This is my daughter, Evian. Bye-bye. Wait, I need